Hello guys! Isang magandang gabi na dito sa Pilipinas, o kaya isang magandang umaga, tanghali, kung saan man kayo naroon ngayong araw na ito. So dito sa Pilipinas guys, ang ating klima ay talaga namang makulimlim. Kanina guys ay hindi natuloy ang pag-ulan. So merong pagkulog na naganap pero hindi siya natuloy. Ayun ang aking anak sa likod. O may extra talaga siya. So, ngayon guys, ay ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung trabaho ko nung ako ay nasa abroad, yung nasa Qatar. Hello guys, isang magandang gabi sa inyong lahat. Andito na naman po ulit ang inyong lingkod. Ito, hawak ko yung aking microphone kasi natanggal doon sa aking holder dito sa aking tripod. So, ito ngayong hapon ay kakain tayo ng turon. Ayan, may turon dito guys. Hindi namin to dyan sa nagbibenta. Meron ditong pansit luglog, pero naubos na kasi ang oras natin dito is 5:57 ng gabi na guys. So, ayan, kakain tayo nito habang tayo ay nag-uusap-usap. O, diba? So ngayon na pag-uusapan natin sa ating vlog today ay about my previous work. So ano ba yung aking naging trabaho nung ako ay nasa Qatar or bilang isang OFW. So ngayon guys, andito ako sa Pilipinas, nakauwi na po ako dito sa aming probinsya, sa Bicol. So sa mga hindi po nakakaalam kung ano ba yung aking naging trabaho nung ako ay naandoon sa Qatar, so, meron ako guys, video na ipapakita sa inyo para naman magkaroon kayo ng idea. So, ang aking trabaho, ang tawag po dito ay T-girl or office girl. Office girl or office boy, T-boy or T-girl. Sa mga hindi po nakakaalam, ang pinaka-responsible or duties ng aming trabaho ay kami po ay yung mga nagtitimpla ng mga kape, drinks sa mga offices or government offices o anong establishment man yan na aming pagtatrabahuhan. So, karamihan po sa amin doon, ang trabaho namin talaga ay nagsiserve kami ng mga drinks like coffee, tea, or different kinds of tea, or beverage na available sa aming mga pantry. Tawag po doon sa aming location o kung saan po kami nagtatrabaho or quarter ay pantry. So, yung pantry po na yon ay allowed lang po doon yung mga kagaya namin na office girl. So, kami po ang nagme-maintain ng mga stocks ng staff kagaya ng mga supply ng mga drinks. Usually po mga coffee, tea, water, juice, or anything na pwedeng iserve namin. Pero depende po sa building or establishment kung ano po yung available o kanilang ibinibigay sa amin. So, yun po yung duty namin. So, usually po, ang siniserva namin doon ay mga staff. Yung mga regular staff na doon ay nagtatrabaho sa building. Usually po kami ay naa-assign sa bawat floor. Ang hawak ko po ay kung saan lang po akong naka-assign na floor. Sa bawat floor po, usually sa mga buildings doon, ay meron po silang mga pantry. Base po sa aking experience, okay naman po ang trabaho. So at least po ay meron ako naging experience, diba? Trabaho po na ganito talaga namang masasabi natin na maganda o masaya. As long as nag-i-enjoy ka at syempre natututo tayo kung ano man yung trabaho natin. So ako po, nung una ay wala po akong idea sa ganitong trabaho at hindi ko alam na may ganitong klaseng trabaho. Pero nung nag-apply po ako, talagang natuto ako. Natuto ako magtimpla at syempre mag-prepare. So hindi lang po ito ang trabaho namin. Bukod po sa mga staff o guest ng floor namin kung saan kami naka-assign na location, ay meron din po kami mga meeting rooms na kung saan po ay nagsiserve po kami. So, yung meeting room po na iyon ay usually po mga galing sa labas or mga visitors or delegations na nagkakandak ng meeting doon sa iyong floor, doon po yung iyong isa-servan. At syempre, na-experience ko po na iba-ibang klaseng tao yung nagbi-meeting. So, from other countries, kaya iba-iba po yung timpla nila.
kailangan maging flexible ka. So, matutunan mo kung anong klaseng mga timpla at syempre, kung ano yung nationality nila. So, based po sa aking experience na-experience ko doon, nalaman ko yung iba-ibang country ay iba-iba po yung kanilang mga favorite na mga timpla. So, usually po, yung iba ay walang sugar or less sugar. Yung iba naman po ay strong. Yung iba naman ay light lang. So, ganun po yung mga klase ng timpla. Pero pagka yung mga staff or naandun na talaga everyday, kailangan saulado. So, saulado namin yun kung ano yung mga timpla nila. At pagdadating nila ay hindi na nila sinasabi. Automatic na alam mo na yung timpla nila. So, ganun po yung trabaho namin. At syempre sa meeting rooms, kailangan isang bagsakan ng pag-serve doon kasi may oras ang kanilang meeting. So, usually, may mga, may mga schedule. At minsan, hindi lang isang beses, isang meeting sa isang araw, sa yung floor. Iba-ibang time ng meetings. Kaya kailangan is mabilis. At syempre, alam mo yung mga isiniserve. At lagi kang alert, ganon. At syempre, bukod dito, ay kailangan din namin i-maintain yung cleanliness sa aming location or pantry. At syempre, kailangan magkaroon ka ng inventory sa mga items or tinatawag nating FIFO or first in, first out. Kasi, merong mga nag-check, lalo na sa hygiene. Kasi merong nag-check na expiration or kung malinis ba or madumi ang inyong pantry. So, kailangan maging malinis lagi tayo. Siyempre, meron ding ibang-ibang task. Katulad ng, kunyari na-assign ka doon sa isang floor. Sa isang floor naman na yun ay meron ding mga office works. So, pwede ka rin magkaroon ng mga paperworks, kagaya ng mga pagsiserox or ng iba ay nag-i-encode. Kasama din yun sa trabaho. Yung iba naman, katulad ko na experience ko, ay nagpapapirma kami kung saang floor, from the manager. So, iba-iba guys. So, ganun yung trabaho ng office girl or team. Sa mga hindi pa nakakaalam or na-experience ng ganitong trabaho, madali lang to guys. Siyempre, meron namang magte-training sa inyo kung kayo ay mag-a-apply ng ganitong klaseng trabaho. So, ito ay in demand din sa mga bansang Middle East, sa mga, I think, sa European country. So, dito sa Pilipinas, hindi ko pa masyadong naririnig ang ganitong trabaho. Pero, doon sa Middle East, sa Qatar, guys, kung merong ganitong trabaho, guys, meron silang tinatawag na Arabic coffee. So, doon, may special silang kape na kailangan mong malaman kung paano gumawa at syempre kung paano yung proper serving. So, meron sila, guys, standard kung paano ka magsaserve or saan hahawak, kanan, kaliwa, ano yung ibibigay mong cup. So, ganun, guys. So, huwag kayong mag-alala kasi lahat naman ng ito ay may training. So, madali nyong matandaan. So, yung mga nagtatrabaho sa coffee shop or bartenders, isa din yun klase ng pagsaserve. So, ito kasi guys, yung T-boy or T-girl or office boy or office girl, kami ay na-assign sa office, sa loob ng opisina kung saan merong mga designated area na mga pantry. Sa labas naman, yung mga coffee shops, ang trabaho nila ay magbenta. Yung mga customers nila ay iba-iba. So, merong pagkakaiba to doon sa labas, kagaya ng mga bartenders, yung sa mga coffee shops na mga negosyo sa labas. Kasi yun ay, yung customers nila ay iba-iba. So, walang specific na customers kung anong klase, lahat. So, halo-halo yung customers nila. Dito naman, sa office girl, T-boy, T-girls, yung trabaho namin ay meron kami specific na customers, which is ang siniserve namin yung mga staff kung saan doon nagtatrabaho at syempre yung mga pumapasok na mga guests, nagmi-meeting, yung mga delegations. Meron ding iba-ibang klaseng mga meeting rooms, depende sa capacity ng mga meeting rooms. Merong malalaki, maramihan, may konti, merong as in oras-oras guys, nagmi-meeting. At syempre, depende rin yan sa pantry kung ilang tao. Kunyari, ang taong nandun lang ay ikaw lang. So, you have to handle the meeting rooms kung ilan yan. Kunyari ako, I was assigned a location or
in one establishment in Qatar. Mag-isa lang po ako, pero that time kasi is na pandemic. So, bawal kami mag-serve. So, yun ang hindi ko na-experience na talagang as in rush talaga siya. Kasi yung unang location ko ay hindi masyadong ganun ka busy yung pantry. Last na napuntahan ko, supposed to be ay talagang busy siya, guys. Pero dahil sa pandemic, so na-minimize siya at bawal mag-serve sa meeting room. Kaya ang ginagawa ko ay set up. So before mag-meeting ay kailangan naka-set up na ako. So, ganun yung mga trabaho namin as a T-girl, T-boy, office girl, or office boy. Advice ko lang sa mga gustong mag-apply ng ganitong klaseng trabaho, go lang kayo guys, kasi ito ay maganda. At syempre, marami tayong matututunan. Kahit saan namang klaseng trabaho ay talagang may matututunan tayo. Ang importante lang ay willing tayong matuto, di ba? May time na busy, may time na hindi. Pero hindi ko sinasabi na papitex-pitex lang So, nagkaroon lang ng ganoon na hindi busy kasi pandemic, guys. So, before the pandemic, talagang busy, guys. Depende sa location. Depende sa na mapupuntahan yung lokasyon kung busy or hindi. Pero ganun pa man, lahat naman yan ay may paraan. Kung paano nyo magagampanan ang inyong trabaho. Ang importante lang ay sipagan natin, at syempre, diskarte, at yun nga, communication sa ating mga superiors, para kung may mga problema tayo, ay madaling masolusyonan, at syempre, hindi lumala ang isang problema, di ba? Ayan, thank you so much guys for watching on this vlog, at sana ay mayroon kayong natutunan or napulot na magandang idea, kung ano man yung mga na-share ko today. And please don't forget to like, share, subscribe, and comment down below. And please hit the notification bell for you to be notified on my next video. May mga tanong pa dyan, mag-comment lang kayo guys sa baba at babasahin ko para masagot ko ang inyong mga tanong. Ayan. Thank you so much to everyone. God bless and see you soon on my next vlog. Bye!